Magmamang ka na, may late ka na sa work. Oh, sige. Oh, dog. Gapo ka na. Lagi mag-iingat sa trabaho, ha? At huwag kang magpapakapagod masyado. At lagi mong tandaan sa Galatians 6:9, huwag mahimagod sa paggawa ng mabuti. Oo, oh, alam ko na yun. Salamat naman kung ganun. At huwag mong kalimutang dumaan ng church mamaya. Lagi kang mag-pray, okay? Yes, I will. Uy, Brad! It's good to see you. Purihin ang Panginoon, masigla ka at malusog. Pupunta ka ba church? Ay, Katalin, mamaya na siguro kasi may pupunta pa akong trabaho eh. Oh, magpapasok ka? May trabaho ka na? Glory to God! Kasi sinama ko ng kaibigan ko sa trabaho sa construction. Kailangan kumayod eh kasi magkakaanak namin ni Mrs. God bless, Brad. Sige, ingat. Gusto kong tuparin ang pangako ko sa asawa ko. Pero di ko kaya. Matagal ko nang tinatago ang isang gawain. Di ko kayang iwanan. Ayaw ko sabihin sa asawa ko dahil lalo siyang masasaktan. May malubang karamdaman ang asawa ko. At ang tanging lunas lang ay pagpapakita ko sa kanya, naglilingkod ako sa Diyos. Kahit sa totoo ay di ako naniniwala sa Diyos. Pero anong magagawa ko? Ito lang ang tanging paraan para umayos ang kanyang karamdaman. Ba't ngayon ka lang? Saan ba tayo ngayon? Sa bangko. Ano, tara na. Ba't ka na natakot? Tara na, tara na mag-drive. Ito gawin natin. Ako sa pera, ikaw sa lahat sa mga gamit, ha? Sige. Lahat ng pwede mong nakawin, gawin mo! Ano sa tingin mong ginagawa mo? Ha? Tingin mong makakalis kang magdala mga yan? Sumagot ka! Kuya Edgar! Kuya Edgar! Bakit? Ito ba yung trabaho mo? Tutor pa naman kita sa evangelism! Brad, basta niya na Brad. Di ko alam na bahay mo to eh. Hindi, hindi yun yung point. Bakit ka nagnanakaw? Ha? Nako mo na pala. Ha? Uy! Kasama mo yun, no? Kasama mo yun? Kulit ka, nakakagigil ka. Minumura kita! Minumura kita! Lumayos ka! Lumayos ka! Teka, teka, teka! Iwan mo yan. Ano yan? Lumayos ka! Ano? Nakuha mo ba? Pambihira, iniwan mo naman ako eh. Nahuli tayo eh. Ano ba rin natin ngayon? Sa bangko na talaga tayo. Ano, totoo na yan? Oo, sure na to. Halika. Hey sir, welcome. Isa pong valid ID. Chat ID ko na ID ka lang yun. Pwede ba ba kayo mag-isa? Pwede ba kayo mag-isa?
Tagal naman niya, may lakad pa ako eh. Baka naghihintay niya yung kasama ko dun. Ay, nako. Antay na lang po. Bakit ka nagin naman kasi hindi ko? 21 pesos. Basta tayo na iba. Umuha tarang? And then po. Ang pakipin up na so, please wait for... Sabi nga niya, pakipin up na lang. Kanina pa ako dito nakapili. Ay, ang dami pa kasi sinasabi. Okay. Ayaw nilang anuhan ng anuhan eh. Diretso na kasi. Please wait for a little while. Yes, sir. Welcome, sir. Trabaho, nang hold up ka? Wala kang pakialam doon, tama! Sasamahan niyo kung natatrabaho sana kayo ng maayos yung kalugod-lugod sa harap ng news. Magpapalayo sana kayo! Panigid yung ginagamit mo, ah. Laruan pa talaga. Ayun, huli ka. You have the right to remain silent. Anything you say, it will use against you in the courts of law. Madalit ka. Pistol. Siguro naman, nasa mo na nakadala. Itong ginagawa nyo, di obra. Sa totoo lang, yung asawa mo nakiusap sa akin na dalawin daw kita. Tama, siguro nga. Siguro sa mga oras na to, nakaload siya at nagdadasal, umasa sa milagro na kanyang kawawang asawa ay magbabago. Lord, bigyan mo pa ng pagkakataon ang asawa ko. Alam mo, ang church ay nagugol ng maraming oras para ipagdasal ka, para magbago ka. Nananalangin sa Diyos na di umiral? Pinag-pray ka namin ng 5 taon. Walang nagbago! At ang salita ng Diyos ay dumating sa akin at ang sabi, bago pa lang kita hulmahin. Pwede ba? Huwag ka mag-umpisa! Pangangalanan mo ako? Patagal akong patay, Pastor! Alam mo, kung nabubuhay lang yung asawa mo, ano sinabi mo? Sandali, Brad. Kuminahaw ka lang, ah. Ako ay inahon? Oo, patay na ang asawa ko. Alam mo naman na may malalasang karamdaman, di ba? Ano? Pero bakit hindi niyo sa akin sinabi? Bakit? May magbabago ba? Ayaw mo nga siyang makita eh. Alam mo, gustong-gusto niya pumunta dito para makita ka. Pero hindi ka nagpapakita kasi ayaw mo marinig ang mga salita ng Diyos na lagi niyang binabanggit sa'yo. Ang huling mga araw ng buhay niya ay nalang sa panalangin. At alam ba kung sinong laman ng panalangin niya? Ikaw! Umasa sa isang araw, muli ka niyang makita naglilingkod sa Panginoon. Pero, hindi yun ang nangyari. Namatay siyang umaasa. Imbis na kasama mo siya sa tabi at nalangin sa mumaling siya, ikaw mismo ang pinagdadasal niya. Kailan? Kailan, Brother Edgar? Kailan ka muli maglilingkod sa ating Panginoon? Hanapin mo siya, Brad, hanggat matatagpuan ka siya. Tumawag ka sa kanya, hanggat nariyan pa siya, Brad. Bumalik ka na sa Panginoon. Bukas ang kanyang kamay para tanggapin ka. Alam mo, sa buhay na ito, tumatakbo tayo. Pero ikaw, Brad, tumatakbo ka pala sa Panginoon. Dapat ang gawin natin, tumakbo tayo papalapit sa Panginoon. Kasi ang Panginoon, kapatid natin pala. Paano?
Sabihin mo sa akin. Kilalaan mo ang Panginoon, bro. Kinalaan mo lang siya. Never changes. He is and he will always be. He is who he is. That's what his name Jehovah even means. Means I am. Yahweh means he is. He's God. But without faith, it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is. He is. Elohim, God, Judge, Creator. Yahweh, Lord, Jehovah. El Elyon, the Most High God. Adonai, Lord, Master. El Shaddai, Lord, God Almighty. El Olam, the Everlasting God, the God of Eternity, the God of the Universe, the God of Ancient Days. He is Jehovah Jireh, the Lord will provide. He is the Shiloh, the Peacemaker. Jehovah Rapha, the Lord that heals. Jehovah Nissi, the Lord my banner, the Lord my miracle. He is Kana, jealous. He is Jehovah Emkadosh, the Lord who sanctifies you, the Lord who makes holy. He is a star. A scepter out of Israel. The accursed of God. The captain of the host of the Lord. Jehovah Shalom, the Lord is peace. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts, the Lord of powers. The rock of my salvation. My salvation. He is the light of the morning when the sun rises, a morning without clouds. He is the day's man. The interpreter. My rock and my redeemer. He is crowned, the crown of pure gold. The most blessed forever. He is the forsaken. A worm and no man. He is Jehovah Ra. He is my restorer. The King of glory. He who sitteth king forever. He is a stranger and an alien. My strong rock. My rock and my fortress. Fairer than the children of men. The rock that is higher than I. The rock of my strength. The rock of habitation. He is as rain upon the mown grass, as showers that water the earth. The rock of my heart. The shield. The rock of my refuge. The king and priest after the order of Melchizedek. A brother born for adversity. The friend that loveth at all times. A stone of grace. A friend that sticketh closer than the brother. He is as ointment poured forth. My well-beloved. A bundle of myrrh. A cluster of henna blooms. The rose of Sharon. He is the lily of the valley. The lily of the valley. The chiefest among 10,000. His countenance is as Lebanon. Yea, he is altogether lovely. He is my beloved and my friend. He is holy, holy, holy. He's a sanctuary. The great light. A son given. The mighty God. The father of eternity. He is a child born. The prince of peace. An ensign of the people. The nail fastened in a sure place. A strength to the poor. Strength. A strength to the needy in distress. A shadow from the heat. A refuge from the storm. He is the rock of ages. A crown of glory and beauty. He is a stone. A triad stone. A covert from the tempest. From the tempest. He is as rivers of water in a dry place. As the shadow of a great rock in a weary land. As a hiding place from the wind. He is the king in his beauty. My leader. The everlasting God. He is mine elect. In whom my soul delighted.
He is a light of the Gentiles. The covenant of the people. The polished shaft. Glorious. He is the Holy One of Israel. He is a man of sorrows. Despised. He is rejected. He is stricken. Smitten. He is wounded. Bruised. He is oppressed. He is my portion, my maker, my husband. He's the God of the whole earth. The witness to his people. The leader. The commander. The redeemer. He is mighty. He is my physician. Jehovah Sidkenu, the Lord our righteousness. David, their king. Their king. My resting place. My feeder. The plant of renown. Jehovah Shammah, the Lord is there. He is the prince of princes. The Messiah. The prince. The strength of the children of Israel. The hope of thy people. The ruler. He is king over all the earth. He is a refiner's fire. Fuller's soap. My refiner. My purifier. Purifier. The son of righteousness. He is Jesus, Yeshua, salvation. Emmanuel. God with us. He is born as the king of the Jews. He is a governor. The Nazarene. The bridegroom. He is meek, lowly. He is the one of whom the Father says, my beloved, in whom my soul is well pleased. The son of the living God. Jesus. The Christ. The rock. The builder. The prophet of Nazareth. He is betrayed. Mocked. Crucified. The Holy One of God. My brother. The carpenter. And his life is a ransom. He is the son of the blessed. The son of the highest. God my savior. The horn of salvation. The day spring from on high. A savior which is Christ the Lord. The salvation of God. He is the glory of thy people Israel. Lord of the Sabbath. My healer. The Christ of God. My servant. The chosen of God. He is risen. He is risen. A prophet mighty in deed and word. He is the word. The word that was with God. The word that was God. The light of men. The true light. The word that was made flesh. He is the only begotten Son, which is in the bosom of the Father. The Lamb of God. My teacher. The gift of God. Gift of God. He is Messiah. Bread of God. The bread of life. He is my meat. My drink. The light of the world. The door of the sheep. The good shepherd that laid down his life. The scent of the Father. He is the resurrection. The king of the daughter of Zion. The corn of wheat. He is the light. The light. My Lord, Master. My example. He is the way, the truth, the life, the vine, scourged, crowned with a crown of thorns, crucified as the king of the Jews. He is exalted, glorified, the holy one and the just, the prince of life, the anointed, the prince and a savior. He is Lord Jesus. He is Lord of all. The judge. Jesus of Nazareth. The mercy seat. Jesus Christ our Lord. He is the firstborn among many brethren. Over all, God blessed forever. Lord over all. The deliverer. Deliverer. Lord both of the dead and living. The minister of the circumcision. He is my wisdom. My righteousness. My sanctification. My redemption. He is the foundation. My Passover, that spiritual rock. The head of every man. The first fruits of them that slept. He is the last Adam. The quickening spirit. The image of God. His unspeakable gift. My peace. He is the offering. He is the sacrifice. The head over all things to the church. He is he that filleth all in all. He is a servant who humbled himself unto death, even death on a cross. He is the Lord Jesus Christ, the image of the invisible God, the firstborn of every creature, creator of all things, the firstborn from the dead, the head of the body, the church, the head of all principalities and powers. He is my all in all. He is our Lord Jesus Christ himself. He is Lord of peace. He is our Lord of hope. He is God manifest in the flesh. He is the justified, the mediator, the righteous judge, the great God and our Savior, Jesus Christ. He is obedient, and his throne is forever and ever. And ever. And ever. He is the upholder of all things, the express image of his person, the brightness of his glory. He is Jesus Christ, same yesterday, today, and forever. The shepherd of the sheep, the great shepherd that was brought again from the dead. He is a minister of the sanctuary and of the true tabernacle, and his flesh is the veil which was rent in two. He is the altar, the offerer, the forerunner for us. Entered even Jesus. He is the priest, the priest, the high priest, the great high priest, the intercessor, the surety, the covenanter. He is the captive salvation, the author and finisher of faith, the king of righteousness, the king of peace. He is crowned with glory and honor. He is
the tempted, the merciful, the faithful. He is holy, harmless, undefiled. He is the shepherd. He is the perfect. He is my helper, the lamb without blemish and without spot, the living stone. He's a chief cornerstone. He is a precious stone. He is guileless. He is vile. He is the chief shepherd that shall again appear. Today's star, my Savior. He is the word of life. He is the life. He is that eternal life which was with the Father. He is Jesus Christ, the righteous, the Savior of the world, the true God, true God, the advocate. He is the advocate. He is Jesus Christ. He is the first begotten of the dead. He is the prince of the kings of the earth. He is the Almighty, which is, which was, which is to come. He is the beginning and the ending. He is the Alpha and the Omega. He is the first and the last. He is he that liveth. He is the tree of life. He is the hidden manna. He is the faithful and the true witness. He is. Amen. He is the beginning of the creation of God. He is the Lion of the tribe of Judah. He is the Lamb that was slain. He is the Lamb in the midst of the throne. He is the Lamb slain. He is the King of saints, the King of nations. He is the Lord of lords. He is faithful and true. He is crowned with many crowns. Do, bumalik ka na sa Panginoon. Unday! Ngayon, kailan mo ang Panginoon? Ngunit, minaklahat! Hindi ka na makakabalik sa Panginoon. Sa amin ka na! Sa amin ka na! Sa amin ka na rin! Ha! At pinagawin mo! Jesus! Edgar, magsisi ka na. Huwag ka na tumakot palayo sa Panginoon. Tumakot ka na palayo sa Panginoon. Hinihintay ka rin na. Magsisi ka na. Mahal ka ng Panginoon. Bakit di mo siya magpumalik sa kanya? Sabihin mo na ang pangalan niyo. Tumigil ang mundo. Walang imposible sa Panginoon. Bumalik na lang. Mahal ka na yun. Mahal ka na. Panginoon. Patawad, Panginoon. Patawarin mo, Panginoon. Isan mo kami. Isan mo. Before I fall to my knees, I know it's time to break the chains and give all I have to give.
Jeremiah 33, report unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. Di ba mga kapatid, napakasarap ang Diyos? Narin siya palagi sa sasagot sa atin. Amen. Awitan natin ang ating Panginoon sa lahat po ng mga kapatid na inanahapon tumayo. Magpapakapagod. Sample, okay, action. Ayan doon, gwapo ka na. Mag-ingat ka lang sa trabaho, ah. At huwag kang masyadong magpapakapagod. Lagi mo tandaan sa Galatians 6:9. O sige, alam po na yan. Sige talaga. Wala ka ba? Pumunta pa ako sa trabaho eh. Action! Ang sige mo ginagawa mo? Ayaw nga pala. Ito! Tatlo! Ano
Pagpatingin ka lang. Pagpatingin. Ano, hindi ka? Sa bangko. Pag sinabi na, sabi na. Sino naman yung nasa amin na nagtatala ko. Alam mo, inuubo na yung asawa mo. Ano? Ano sinabi mo? Sandali, mapaliwanag ko sa'yo. Ay, mali. Alam mo, kung nabubuhayla yung asawa mo? Ano? Ano sinabi mo? Sandali, huminahon ka. Huminahon? Ako. Hindi, ulit. Huwag ka muna mag-asalita. Mag-antay mo yung ano ko sa inyo. Antayin niyo kami. Bumalik ka na sa Panginoon. Hallelujah.